Hello! Welcome back. Ngayon, itatry natin gumawa ng isang tutorial. Yung nauuso na skin glass makeup tutorial. Korean products sana ang gagamitin ko. Kaya nung chinek ko yung aking mga makeup, parang wala akong ganong product ng Korean. Siguro by next video na lang o vlog. So ngayon, itatry natin gumawa ng easy and simple glass skin makeup. So bago tayo mag-start, kung hindi ka pa nagsasubscribe sa aking channel, please like, share, and subscribe. Then, i-click mo lang yung bell button na katabi ng subscribe para ma-notify ka if ever may bago akong upload na video. Then, follow nyo din po ako sa aking Instagram and Facebook. So, without further ado, let's get started. Okay, bago tayo mag-start, nakapaghilamos na ako, then kailangan lang natin ilagyan ng moisturizer yung ating face. So, itong gamit ko, yung Aqua Moisturizer by IWHITE Korea. Ito lang ata yung product ng Korea. Then, ang gagamitin kong moisturizer ay itong organic. Bakit hindi siya mabasa? Argan Glow Moroccan. Anyway, lalagay ko na lang yung lahat ng product na ginamit ko sa description box. So, magandang oil siya, oh. Actually, nakapagkilay na ako. So, I'm using this makeup roll by Details.
So, this is the final looks. Hindi siya ganong kita sa hindi ko alam kung masyadong maliwanag o ano. I-try natin ipakita ko sa inyo sa natural light. Ito yung natural light. Natural light. Kung mapapakinggan nyo, ingay ng mga bata sa labas. So, pinakita ko lang. May ingay sa labas kaya hindi ako makapag-record. Ang dami bata ng lahat. So, nag-take na ako ng picture. Then, ilalagay ko na ng security dito sa kanila. Yung picture. Using the natural light. Siguro, ang dami ko. Medyo malakas ang ilaw ko. Kaya, parang natatalo siya. So, anyway, kung nag-enjoy kayo sa panonood ng video na to, please don't forget to give me some thumbs up. Then, please share and subscribe. Bilangan i-request ko sa inyo. So, lahat ng ginamit kong product dito is direct na sa description box. So, very easy and natural siya. So, madali na siyang sundan. So, dito na lang maglalagay ng picture. So, again, thank you for watching and see you on my next